Habang ito, nandito tayo kay Chickmate sa balas control room. So, nag-balas kami ngayon. Ang ginagamit natin ngayon na balas water treatment system ang ginagamit natin. So, nandito kami yung Chickmate sa control room. So, bigyan ko kayo ng konting kalaman dito sa pagbasa dito sa mga linyada. Dito sa balas system. Chickmate sa mga cargo belts. I-explain natin yan sa inyo bagay ito. Bigyan niya ako ng time, i-explain ko yan. Manood lang kayo bagay ito para malaman natin kung paano natin basahin itong mga linyada na nandito sa control balance system ni Chickmate. Diyan si Peter, oh, magandang lalaki. Yan, oh, artista oh. Kami. Hello! Yan mga... Bayad kayo sa amin, ha? May bayad. Nakatago yung mga ano nila logo. Mga magandang lalaki. Si Chickmate. Tago yan para di magbawasan kagwapuhan. Makita na po sa YouTube. So makita nyo dito bagito nandyan yung mga balas natin, o. Oh. Yan yung mga tangke niya. So dito lang tayo dito bagito yan. Makita natin yan dito yan. Bumba. Yan yung bumba bagito. Balas number 1. Balas number 2. Meron tayong bubuksan mga parbula dito bagito, ayan o. Yan green at saka pula, pag nakapula sarado yan siya bagito. Ayan. Nandito yung mga cargo bills natin. Malinis kayo ng bodega. So sisipsipin ang inductor yan. Via inductor tayo bagito. So kailangan pag magbukas yan ng hydraulic valve bagito, kailangan isa-isa lang. Hindi tayo pwedeng magsabay-sabay na bukas dalawa. Isabay natin yung bukas dalawang ganyan. Isa-isa lang bagito para maganda yung pressure ng hydraulic natin na bubukas na mag-open talaga siya. Kasi minsan may malfunction dyan bagito. Hindi maganda yung daloy ng hydraulic natin kasi yun nga, bumabagsak yung pressure. Minsan kung may liking, yun ang problema natin. So kailangan isa lang para maganda yung pressure ng hydraulic natin. So nandyan yung power pack ng hydraulic natin. Yan. Nakita nyo, nag-start siya bagito. So maganda yung isa-isa lang yung bukas natin dito. Pagkatapos yung magbaldiyo bagito sa bodega, maglinis tayo ng bodega. So mayroong mga nakapundo dyan tubig sa bodega natin. So may dalawa tayong cargo bills dyan. Yan o, dalawa. Yan sa port side. Number 4, cargo bills wheel. Yung dito, number 4, cargo bills starboard side. So dalawa yan siya, bagito yan. So ipapakita ko sa inyo bagito kung paano natin to i-discharge via by inductor. So buksan natin tong hydraulic na barbula kung depende kung saan yung maraming tubig. Dito tayo magbukas. So yung dito sa kabila, sirado yun kasi nandito lang yung tubig sa starboard side. Maganda yung isa-isa lang. So wala ng tubig dito, sirado natin to. Ito naman ang bubuksan natin. Mas maganda yung isa lang yung bubuksan natin, hindi yan sabay para maganda yung sip-sip talaga ng inductor natin. Mas malakas yun. So, papakita ko sa inyo bagito yung linyada. Ito yung starboard side, buksan natin yung hydraulic. So, bukas ang hydraulic, mag-green na yan. Papasok na yan sa dito bagito. Yan. Punta dito. Bukas yung number 11 valve, bukas yan. Open yan, nandun sa engine side yan sa engine room yung barbula bagito, nasa engine room yan. Basta itong barbula nasa engine room yan bagito. Itong mga hydraulic ang nasa kay Chickmate lang sa kuberta. So buksan natin to doon sa baba sa engine room, number 11 valve. So pasok siya dito. Yan, buksan natin yung 136. Itong 136 bagito, non-return valve yan, yung barbula na yan. So papunta tayo doon sa inductor yan. Pasok dyan. Dito,
So may makita kayong barbula dyan pag ito, sarado natin tong 26 yan. Sarado yan. Andun yan sa engine room din, yung barbula na to. So pasok dyan. Diretso lang tayo pag ito, papunta tayo ng inductor. So yan. So nandito na tayo sa stripping inductor bagito yan. Itong barbula na ito bagito, non-return valve ito, 140. So hindi na natin yan buksan kasi non-return valve yan, always open yan. Pag dumaloy na yung tubig galing sa bodega, papasok na yan sa inductor dyan. Ito na yung inductor bagito, dito na siya sisip-sipin. So na-line up na natin yung linyada sa cargo belts number 4. So doon tayo sa GS pump. So tingnan natin yung GS pump na linyada, yung seawater natin, kasi yun ang magdadrive doon sa inductor, papasing yung seawater doon. So ang gagamitin nating bomba bagito yung number 1 GS pump. So punta tayo doon sa switches bagito. So ito na yung switches. Yan. Low switches tayo galing. Bukas na yan dating barbula. Bukas na yan sa switches. Akyat tayo doon bagito. Papunta tayo ng GS pump number 1 bagito, ha. Tapos papunta tayo doon sa inductor. Yan. Akyat doon. Akyat. Pag ganyan bagito, dugtong yan sila. Dugtong. Pag ganyan, dugtong yan. Pag may makita kayong sign na ganyan, dugtong yan siya. So akyat tayo doon. Akyat. Yan, akyat tayo bagito. Yan, meron na kayo naman nakita. Ulugtong pa rin yan siya bagito. Dito, yan. So, kung idiritso natin yan siya bagito, sitsis pa rin yan doon sa port side. Yan. So, low sitsis sa low man tayo na dito man tayo galing sa low sitsis. So, sirado yung high switches yan bagito, kasi isa lang ang switches ang ginagamit natin. So pinakita ko lang sa inyo kung saan siya pupunta. So galing tayo dito, akyat dyan. So pupunta tayo ng GS pump number 1. So andito na bagito yan. Si water to siya bagito dyan. Kita nyo bagito yan. Baba tayo dito. Yan, baba. So buksan natin yung 01 na barbula, doon yan sa engine room side. So makita nyo bagito, bukas na yung number 11 natin na 01 na barbula, bukas na yan doon sa engine room. Papasok na ngayon siya doon ito sa GS pump, sa fire and bilge GS pump. Yan, papasok na siya doon. Start na natin yan. Pasok. Akyat siya doon sa taas, 17. Buksan natin to. Yan, pasok yung seawater natin dyan. Buksan natin yung 27. Yan. Pasok siya dito. Yan. Papunta natin ng inductor bagito. Yan. So yan na yung inductor bagito. So nagsalubong na sila dito, sila nakaabot bagito kanina kasi nakalinap na yung galing sa bodega. Yan. So dito yung seawater, andyan yung inductor. So sisip-sipin na ngayon yung tubig natin sa bodega dito. Dito na sila mag-aabot bagito. Yan. Pasok dito, papuntang overboard. Yan, 137 non-return valve. Ito yung pinaka main valve ng overboard natin, yung 33. So papunta na yung overboard bagito. Yan. So kunting alaman lang bagito, na-share natin sa inyo yung paano tayo magtingin ng linyada sa cargo belts ng mga bodega, kung maglinis tayo sa bodega. Yan, yan siya bagito. Yung balas, ganun din siya bagito. Yan o. Parehas lang yan siya. Mga cargo hold, cargo ballast natin, tangke. So isa-isa lang, diretso lang yan siya bagito, mula 4 peak.
Ayan, mga hydraulic valve niya. So, depende na kay shipmate kung saan niya buksan. So, i-share ko lang sa inyo para malaman niyo bagay ito. Ayan. So, depende rin sa bomba natin gagamitin, yung ballast natin. So, pag number 1 tayo bagay ito, dito tayo. Ayan. Pag number 1 tayo bagay ito, dito natin yan. No? Buksan natin itong barbula na 1-6. 016, buksan natin itong 016 yan. Pasok na yan sa dito bagay ito. Ayan. Buksan natin itong overboard valve. Ayan. Ayan, buksan natin ito bagay ito. Pasok na siya dito sa overboard. Ayan. Diyan siya papasok bagay ito. Buksan natin. Barbula din siya bagay ito. Hydraulic din ito siya. Pasok dyan. Papunta na ng overboard. Ganun siya bagay ito pang mag-debalas tayo. Debalas yan bagay ito. Pinag-usapan natin ha. So, pag dito naman tayo sa number 2, diretso lang yan. Bukas tong 24 natin. Bukas tong sa engine side nito na barbula bagay ito. Doon sa engine room. So, akit siya doon. Yan. Balas number 2 tayo. Bukas to. Pasok dyan. Dito. Punta na tayo dyan sa balas number 2. So, non-return valve to siya pag ito. Yung 139 non-return valve yan. So, pasok naman tayo dito sa barbula. Buksan na naman natin through hydraulic valve. Napunta naman siya dito pag ito. Overboard. Yun. Nadali natin pag ito. Yun yung mag-debalas. So ngayon bagay ito, pag-usapan natin yung balas. Dito naman tayo sa balas. Mag-balas naman si shipmate. So depende na kay shipmate saan siya mag-balas kasi dalawa talaga yan. Depende kay shipmate saang tangke, port and starboard. Dito tayo sample sa number 2. Buksan natin yung starboard number 2. Ito buksan natin yung grain tsaka yung sa port side. Buksan natin yan. So, parehas lang yan sa bagito. Yan, oh. Yan. So, bukas na itong port side natin number 2 na ballast tank. Yung dalawa, bukas na yan. Port and starboard. So, ready na tayo na makargaan yung ballast tank ni shipmate. Kasi bukas na yung dalawa. So, depende naman kung saan ang gagamitin natin ballast bagito. Dito tayo sa number 1 bagay ito. So, galing si Chis. Number 1 ang gagamitin natin bagay ito. Ito, balas. So, dito tayo sa Luchis. Sample bagay ito. Pasok dyan. Bukas yung si Chis. Yan. Tapos, buksan mo yung 21. Pasok siya dito. 1-4. So, itong hydraulic natin bagay ito. Sirado na yan. Yung 1-6 sirado yan. So, dito tayo dadaan sa 2-1. Pasok dyan. Yung 1-6 sirado. 1-4 open. Sa engine side natin siya bagito ha. So, nandiyan na yung balas. So, nandito na yung balas pump bagito. So, pasok dyan. Akyat dito bagito, akyat. Ayan. So, itong hydraulic na to, sirado to siya bagito. Kasi dito tayo akyat. Kasi papuntang overboard to. Dito tayo akyat yan. So, yung 2-5 sirado yan. Dito tayo akyat bagito yan. So, yung sa port side, bukas natin yung 24. Bukas yan. Doon siya papasok. So, dito papasok bagito. Yung seawater natin. Bukas yung 2-4. Akyat doon. Sa port side na siya pumunta bagito yan. Pupunta na siya doon sa number 2. Yan, pupunta na siya dito sa number 2 ballast tank ni shipmate. So, pag nandun naman tayo sa starboard, yan, papuntang port side yun doon. Tinirman kanina, port side. Dito naman tayo sa starboard. Yan.
servo doon pupunta yung tubig natin. Si water yan, no? Kita nyo ba dito? Yan, yan, yan. Punta doon. Number 2 na tayo ba dito? So, nakita nyo ba dito? Yan. So, number 2 na yan ba dito? Yan. So, ganun lang kasimple ba dito? Ah, number 2 balas na naman gamitin natin ba dito? Kasi kanina ginamit natin itong number 1. So, akit tayo dun sa number 2. Balas ang gagamitin natin. Number 2. Galing si Chase. Akit dun. Kaya nga, dito tayo dumaan sa balas number 1. So, dito tayo sa balas number 2 pump. Akit tayo dun. Akit. Yan. So, bukas yung 2-0 natin na barbula. Bukas yan. So, makita natin 1-5. Sirado itong hydraulic. Bukas yung 1-3. Pasok doon. Sa bumba. Ito na yung bumba natin number 2, balas. So, akit dito. So, ganun pa rin procedure. Bagay sirado pa rin natin itong hydraulic valve papuntang overbolt to. So, akit tayo dito. Bagay ito yan. Bukas yung 22. Ayan. Diretso-diretso lang yan siya. Bagay ito yan. Kita nyo bagay ito. Ayan. So, papunta doon siya sa port side number 2. Ayan. Papunta yan siya doon baro ito. Ayan. Port side yun. So, ito naman, pag isa starboard, yan. Bukas yan to port natin. Dito naman siya pupunta pag ito. Diretso naman siya doon. Sa number 2 ballast tank. Ayan. So, nakita nyo na bag ito. Bag ito, pwede natin isabay yung ballast at saka GS pump. I-stripping natin yung starboard side, yung sa port side, magdidiballast. Ballast yung gamitin natin, ballast pump. Natin dito sa port side, dito sa starboard side, stripping. GS pump ang gagamitin natin. So, kasi nangyari na to sa akin na sinabay ko yung ballast at saka GS pump kasi may problema kami dito sa starboard side na barbula. So, nagka-problema kami dito sa number 2 na barbula kasi palagi may tubig kaya ni-stripping siya lagi. So, buksan natin to, stripping natin siya bagito. Punta natin dito yan. GS pump. Punta yan, akyat. Yan. Akyat dito. 2-6, punta doon sa inductor, yan. Yan, bagito. So, GS pump natin panda rin, yung dito sa taas, yung GS pump number 1, dito siya pumunta, yung GS pump. So, pwede siyang sipsipin bagito. Dito sa GS pump, magpa-stripping tayo. So, habang yung port side natin, nag- didiballast chipmate, ang ginamit niyang ballast, number 2, yan. Dito tayo sa number 2, asa dito tayo sa port side, nagdidiballast chipmate, yan. Number 2, ballast gamitin natin. Sirado kasi to, kasi dito dumaan yung kanina yung stripping, yan. Akyat dun. So, sirado natin to, diballast chipmate sa port side, dito siya dumaan. Yan. Pasok dito, bukas yan, pasok doon, yan, so pwede yan siya bagito, isabay yung balas at saka GS pump kasi nagka-problema kami dito sa starboard side. Pag may problema tayo dito bagito sa port side, hindi natin pwede siyang isabay kasi yung linyada niya hindi pwedeng magamit. So, konting kaalaman lang bagito, sinishare natin sa inyo. Mga basic lang na turo. So, meron na kayong mga idea pag kayo na ang maging future officer o future chief officer. Meron na kayong konting kaalaman dito sa ating video bagitong marinero. So, huwag nyo lang kalimutan mag-like and share, subscribe, click the notification bell para updated kayo sa vlog ko, Bagitong Marinero. Good luck sa inyo mga bagito!
This is Chipmate, oh. Naingayan na si Chipmate sa akin dito. Nandiyan Chipmate. Nag-compute ng kargada. So, pwede natin siyang videohan kahit nakatalikod kasi wala siyang logo sa kumpanya. So, meron kasi ditong overall na walang mga logo. Pero itong sa akin, meron. Ayan, Chipmate, nag-compute ng kargada.